So, what's up guys? Ito na yung part 2 ng ating video. Yung part 1 is yung nag-change oil tayo gamit ang Castrol Power 1 na 10W40. Itong part 2 na to is about the EGB Safety Engine Lube at Aero Wonder Lube. So, before natin simulan to, sa di pa nakapanood ng part 1, ilalagay ko yung link sa description below. So without further ado, subukan na natin tong mga treatment. So unahin natin tong EGB. So basahin muna natin guys. To Safety Engine Lube, EGB, anti-friction, engine protector, high quality, low cost, must try to prove. So Pinoy made for gas and diesel engine. Ito, basa natin ulit. Sa Aero Wonder Lube engine treatment naman tayo for gasoline and diesel engine. So I believe this is also a Pinoy made. So excellent performance savings by actually using it. Powers up and restores engine performance. Same lang sila sa yung EGB. So bale this is 60 ml guys, and this is also 60 ml. So para ito sa mga motorcycle na yung mga 1 liter to 800 ml na engine oils, ilalagay natin as additives. Tapos ang price nga pala nito guys is itong EGB is 300 and itong Aero Wonder Lube is 150. So, subukan natin tong isa. So ang napili ko is yung Safety Engine Lube na EGB. Let's see kung anong difference nila. So first is paandarin muna natin tong makina para naman medyo may heat tsaka mag-circulate yung engine oil, para na rin ma-compare natin anong difference nila. So nga pala guys, napatakbo ko na siya kahapon after change oil, around 6.4 kilometers. So yan yung natakbo niya after change oil natin. So now iti-test natin kung may difference nga ba. So yan yung ingay niya. Titingnan natin kung may difference mamaya pag lagay natin ng EGB. So buksan na natin ang dipstick. Okay. Ito. Ito yung kanya guys. So guys, malapit na maubos. Parang matagal. Buksan natin.
Yun, tanggal. So, ilagay natin tong dipstick. Okay. Panda rin natin for 3 minutes. So, habang pinapainit natin tong motor natin, nabili ko siya guys sa Shopee. So, plus 150 yung shipping fee kasi malayo sa amin sa Mindanao. Eto, naka-idle na siya. So far, wala masyado akong nakikitang difference. The usual lang, yung bagong change oil. Pakinggan nyo yung makina kung may nagbago ba o wala. Rev natin konti. So itetest ko to sa road guys kung may nagbago ba sa kanyang performance. Kasi sa aking pakikinig lang, medyo may kaibahan na kahit konti. Yung pag-rev ko kanina, iba yung kanyang feeling. Parang may dumagdag na power. Tsaka medyo tumahimik na rin yung makina niya. Kaya we'll see kung anong performance niya pag nakatakbo na. So let's hit the road. A few moments later. Let's go. Woo. Love it. Sarap guys.
tinest na natin sa daan guys yung takbo and performance niya. So na-add ng 10.7, kanina 6.4, more or less 5 kilometers ang kanyang tinakbo. And overall, ang masasabi ko lang ay okay naman siya, may slight na nadagdag sa power. And yung torque din. So overall maganda siya. But for value or money wise, medyo may kamahalan nga lang. And soon susubukan natin yung isa, yung Aero Wonder Lube, para ma-compare natin. So ito 300 pesos, parang nag change oil ka na rin ng parang bumili ka na rin ng 1 litrong engine oil na fully synthetic. Kung i-rate ko to is siguro mga nasa 6.5 to 7 ang kanyang rating, kasi medyo konti lang yung nadagdag na power, di mo masyadong makita yung difference niya. So yan yung masasabi ko sa EGB. But in terms of sa engine, okay siya, approve. Parang healthy na ang engine ko and in good condition since newly reboard lang to. May bagong piston tsaka piston ring. Yan lang masasabi ko guys, and kung gusto nyo masubukan to, bilhin nyo siya sa Shopee. And yun, thank you guys for watching, and dito ko natatapusin yung vlog. Be sure to hit that like button and don't forget to subscribe. Hanggang sa muli guys, this is LA of King LA TV signing off.